Hi guys! Sa video nito ay magluluto tayo ng pork sinigang sa calamansi. So tara! So ito po ang ating ingredients. So gagamit tayo ng pork spare ribs. Yan po ang pinili ko kasi masarap siya pag sinasabawan. Nanonood yung sarap sa buto, sarap papakin. So gagamit din tayo ng sili, kamatis, bawang, sibuyas, pechay, patis, nor cubes, at syempre paano maging sinigang sa calamansi ito kung walang calamansi. Yan, so lutuin na natin. Yan, painitin muna natin guys yung pressure cooker. So gamit pala tayo dito guys ng pressure cooker para mabilis lumambot yung karne natin. Yan. Lagyan na ng cooking oil. At sibuyas. So naman ay yung bawang. Isayin lang natin hanggang sa medyo mag-brown na yung bawang. Sunod naman ay kamatis. Antayin natin na
paano nyo titimplahin. Basta, kung anong masarap sa inyo, yun na yun. So, lasaan natin. Panalo. Medyo dagdagan na natin ang asin. Tikman ulit natin. Okay na guys. Sarap. I-serve natin guys. Ito na guys, ang pork sinigang sa calamansi. So, pwede nyo i-try. Tara, kain na. Thank you for watching.